Ito. Ito. Walang face mask. Ayan, si Kuya, ayan. Tumulak ang CLTV News Team sa operasyon ng kapulisan sa siyudad ng San Fernando sa enforcement ng Provincial Ordinance Number 746 o ang mahigpit na pagpapatupad ng minimum health standard mula sa pagsuot ng face mask, face shield sa mga ikinikonsiderang public place o labas ng bahay. Sa pinuntiryang komunidad ng isang housing project o ang Northville sa Barangay Kalulot, siyudad ng San Fernando, nagkatalo sa pagkaaresto sa isang lalaki na nakahubad pang itaas at walang face mask. Kahit ba nasa tapat lang ng bahay, dapat ulihin? Ito po kasi is considered as public place. Nasa daan. Tapos wala po siyang damit. Wala siyang damit. Wala tsinelas. Walang helmet. Tapos magdadrive pa po ng motorcycle. So nahuli nyo, nagdadrive lang. May pinapasok lang ho. Pinapapasok lang po kasi nakita ko bawal po. Pinapapasok rin po. Sige, sabihin na lang po niya later na kung ano po yung kanyang rason. Pinapapasok ko lang po. Sige po. Sige, malaya naman po siyang sabihin. Pero initially, pagka isang violator, makukonsidera natin kahit nasa tapat lang ng kanyang bahay. Kasi dito halos wala nang wala nang tawag dito, Chip. Nasaksihan ng news team ang hindi birong trabaho ng pulis sa enforcement ng batas. Dahil sa kumprontasyong ito ang pagdadahilan ng ilang miyembro ng komunidad na limitado ang espasyo sa bahay. Ang kalsada ay nagsisilbing extension ng kanilang baranda. At ang ilan pa sa aming naaktuhan ay ang pagbigay konsidera sa senior citizen na walang face mask na dahil limitado ang lugar ng kusina sa maliit na bahay sa kalsada na nagsasaing. Kayo kung pamilya kung pwedeng magluto para kayo? Tatay pala na yun Wapin So parang party Ay, kita ko siguro yung bahay. Kaya po. O kung sakali magluluto ho sila, Chip, hindi na ho. Hindi. Naman actually, may pagkano pa yung private yung mga lugar. Yung mahirap kasi, yung nagtatravel tayo sa iba-ibang location, madali natin yung mga hagilap ito sa sagat na ganito. Ito, si tatay natin bakaw pa rin naman ito. Tulang kasi yung mga ganito. So tatay, sabihan natin. Pagka ganito, abiso lang dahil tapat naman na halos ng bahay. Oo, may kon po ng privacy din mga ganito. So may konsiderasyon naman yan, pinapangalanan nilang sila. Gamit ang kanilang smartphone, pansin rin namin ang ginagawa nilang dokumentaryo sa panghuhuli. Bago isampa sa mobil ng pulis ang subject ay inaabisuhan muna ito sa nilalabag na batas. Ito pa rin yung problema tamo kin COVID-19. Bawal pa rin yan. Pwede kang mayaway mo pamilya mo. Ayon sa Chief of Police ng City of San Fernando na si Police Lieutenant Colonel John Clark, wala silang sinisino sa implementasyon ng batas. Marami na po tayong tinuluyan. Marami na po tayong sinampahan ng kaso doon sa mga taong hindi po nagsusuot ng face mask. On the average, Colonel, ilan ho itong mga naaresto natin kada araw? Nakakahuli po kami ng 2, 3, 4 sa isang araw. Babala ng opisyal, hindi maliit na bagay ang paglabag sa hindi pagsuot ng face mask at minimum health protocol. Bukod sa abala at multa na hindi bababa sa 3,000 piso, ang paglabag dito ay may kulong na hindi maitatangi sa detention cell ng mga taong nahaharap sa kasong kriminal. Pero dahilan ng mga salat sa buhay nating mga kababayan, pambiling araw ng bigas, hirap na sila kung saan kukuha. Person Protective Equipment o PPE pa kaya? Paulo G. Santos, CLTV News.